Lami. Kaya ano guys, murag coconut grater. Okay guys, nanata sa imabaw sa ganggangan, narantaon sa imami. Akong giho din taon nga, siya usay tig video pero na siya tag iya sa landahan ng aning mga kalibyanso. Na sinoy Juan, sinoy Darlito, usap pod ka nga manlugikay sa Lubiso. I am now official manglugikay og lubi. Sa usa ako lugiton. Sa usa ako lugiton. Oh my god. Okay. Para mo Guys, muna gingon guys nga na innovation. Nag-innovate na ang tao. But pasabot na mga kanang gistadyan na to usaw na to ang pagkupras nga sa tunga din. Dili na kay tahago kay sa millionaire's mind. So, guys, tanawa ko you guys, maglugit ko karon kay lugit. Brada lugit. Few inches later. Magsugod naglugit sa Sir Jake. Ang tao nga maayo kay mulugit with feelings. Tuloy mo lang guys, kaniya mong gilugit yun guys, sa dapat na kay kanina patunga. So, this is kanang itunga nga lubi nga para dili pud siya mudagan ang dili siya tangan nimo sa so. Pugong. Guys, sa'yo na kayo paglugit. Paano masabi? Pangitaw nimo ang anggol. So, pag ano nyo guys, Hops. imo siyang hinay-hinayin, hindi mo sa kusgon kay guys, kaya hungo pa man ang lubi, pag makrak na, pwede na rin siya sa pika sa pagka guys. Inana ka sa guys, so see? As simple as that guys, sige, pagbuligit mo, paglugit mo na. Sige na, aman mo ang lugit daw. So guys, sige, ay, yaman eh. Yaman yung lugit, guys, kung ako sa amgitan, minsan eh. Ama naman. Tangilog. Kasama na ka pang lugit. Ato akong lugit dar. Okay guys, so, Ato akong lugit dar magamay, dito. madako ang lugit guys. Dara to dar ay. Kaya sa kaya kuan na dar. guys. So guys, ano guys? So, pag ano nimo sa kanang kuan, hinahin lang nimo siya. Palikod kay siya, mabalik-balik kayo. Ano na? Good feeling. So, see? Ang magol, ihipos ang magol kaya ang magol imo na siya sa charcoal. Okay guys, so, oh guys, hindi na nakadali. Mura siya. Kuan sa bra guys, kaya na sa bra. Kuan sa bra guys, kaya na sa bra. Pansin na gana ng trabaho, sus. Tara ya istak. Pero guys, kaya mga tipo kung nag-guys, ano ra guys? Kung nila sa mabalik, ayun mo kabalakan na mabalik. Kay kuprason man. Sama na nasa ka ng madagma ka, masayo ka, ayaw ka cool. Kung nadagma ka, hala, bakon, dito sa may tao. Kaya na pagkahalap nadagma. So sama nga po na yung paglugit guys. So, ang kalibutan, inana ra guys. So, lamig kay ang feeling sa mga tao nga mamalit lang sa oil nga wala ka ba kung sa nakapoy ang sakripisyo sa pag-process sa paghimo sa mga oil. So, at least man lang patumatog ka guys ang ilang kinabuhi. Matagaan natin sa importance nga kanang inanade ka sa kalisod ang pagkuha sa mga produkto. So, my salute and my commendation sa atong mga prasay. Dako kay gid akong pagkuha sa now I understand, I fully understand Dako in English, fully understand. Nga inana di ay kalisod ang magpupra sa mga ulis. A few moments later. Okay guys, so karon contest mi karon sa paglugit. Ingin pa sila guys. Dapat kung magkupras kuno ka pagawas. Pagawas ang paglugit sa mga tarong guys. So which means dili ka paala dito ka lusot ka guys. Ano guys? Oh, siguro na kita maligis kay aron. Safety imong kinabuhi kung gusto pa kang mabuhi. Kung gusto pa kang mabuhi guys. Ano si Dignet? Una, mablisod dito. So, aron di ka membro sa PONGS. You know PONGS? Onkels. So inana guys. So as I have said, okay ra kay na nga maligi guys. Inana ra ka sa inyo guys. Oh, sinaw pa sa gugma. Hayag pa sa alkitran. Hayag pa alkitran. Ngit pa sa alkitran. Okay. Hayag pa ni sa bulan. Hayag pa ng tumanso. Sabi niyo guys. So ito,
ang success sa tao dili kay imong tasag kahibalo. Diskarter na o kanang kakugi o kanang Sipag at syaga. katakos sa pagtrabaho nga kanang Sagasa pa ka nga departamento guys. Sagasa pa ka nga Kami sa Department of Education. sagasa pa ka nga department kung ang imong Ako pagpanerbisyo ka dara kay napapaning sa dara. kung ang imong pagpanerbisyo ka nang bala-bala na ex gyud siya. So, it's a piece of advice nga sagasa pa ka nga trabaho. Kung ikaw usa ka manglugitan, make yourself as the best na manglugitan. Kung ikaw usa ka mangumang, ikaw himuang nga ikaw ang pinaka-best na mangumang. Kung ikaw usa ka mambasugay, himuang nga ikaw ang pinaka-best nga mambasugay. That's the secret. That's the technique. And in that way, daghang tao nga mo kasi magserbisyo ka, daghang tao nga mas ma-appreciate ka tungod kay may pulido imong trabaho. At the same time, na-implementin imong trabaho because that is we're talking about quality services. Maayo nga pagpaservisyo. So, life is like that. So, kung wala magpalugit sa inyo, ha, doon sa pa. Eh, dili po ta magpalugiton. Tagaan tamang lugar nga makalugit. Ay madala ng punta. Oh, dagang kong mga contacts guys, dagang nito mga contacts. Ayaw mo ka balaga. Ito kailangan ni Minsan o na yung mga kalubian nga wala pa rin pagkupras. Kaya tayo mga pras. Kaya tayo Bravo. Kaya tayo mga Oh, pras. nakaramdaman. Manaka na tagdobe, bahala na mo mga nakman. Sa photo tanong patawag. Dili guys, kanan. Ako sabot dagang kong mga kailangan na yung mga asinda, na yung mga product. Ako rin kaya jigit suraan. Famous pero in my own. Hindi totoo yan. So, dagang kong mga kailangan na yung mga kalubian. So, pwede tamo ma-recommend ito nga. Kani siya maayo yun, kani siya Yan ni Sir Go. na trabahan din, di ba? Yan ni- So, pa-shout out sa akong mga kailangan na yung mga hasinda na yung mga kalubian na dahil ko kasi katan guys. Kung nanginangan mo trabahante, waan lang sa jigit suraan. Kaya dagang kong makarecommend na mga trabaho. So, so ilanar na guys. May namulog. I-enjoy ninyo inyong kinabuhi. Karang importante nga malipayong tang matuyo ng kalibutan ha. Tapos nakatabang ta, the best way is nakatabang ta sa ating mga secretary na simple way nga. So isa nga pa anyways, could be your time, monetary, kwarta, or in goods, whatever. Imong presensya, it means a lot pagka na kayo sa kanang impact sa ating natin sa tao. So, nangarap ka sa English. So, paglugit is pagawas. Enjoy your lugit time. Enjoy your moment nga naglugit ka. Ayaw pag siguro na naman pasok. Focus sa trabaho nga naglugit ka. Siguro na nga, binugot pa tayo. Ayaw pag-una na naman sa balay. Kung gigutom ka, hala guys. Kung gigutom ka, podyot sa imong gilugit, hab-hab. Yung nga yan guys. Kaon ko pras. Yung nga yung kinabuhi sa mga manguprasay. So, happy that. Pero ako ang pinakaisura nga manguprasay guys. Wala mo nakikita pinakaisura nga manguprasay. It's only me. Buenas mo naman. Guys, kung reklamo tayo sa kalubian. Ikaw din ko pras. Yan Okay. ang ni ba? Masig mahurutan ako gawin yan, Lubi. Sige, yan ang Lami. Kaya ang Lubi guys. Mura ka kulat, great. Disikated ko kulat. Anak kayo, disikated ko kulat. A few moments later. Pa-shout out kang Mami Bang sa akong forever nga loyal friend gyud, grabe gyud kayo. One heart gyud mi ani ni Mami, one heart as in one heart kanang one sa kabuka guys. So, thank you kayo Mami sa inyong kaayo. Pa-shout out sa Comilik sa Naawan. Oh my goodness, Mama More. Thank you for subscribing my YouTube channel. Thank you so much kang Gary, nga akong estudyante sir. Pa-shout out ko sir. I-shout out ka. Kang Kaiho. Igagaw ni King na akong amigo. Thank you so much for subscribing kayo. So katong wala pa nakasubscribe mga kahigalaan, please try to visit my YouTube channel, Jake Hits Run, and please don't forget to subscribe. So, And click. and click guys. Thank you so much sa akong sa mga subscribers ako. Hapit na ta nag 200 guys. So thank you so much for your support. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa aking Jake Hits Run. The one and only Hits Run. Yay! Then next video,
I love you! Mwah, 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 mwah. Oh, anyways, thank you so much sa aking sponsor sa Antipara. Thank you guys sa nag-sponsor ani Jud. Shopee. Sus, grabe yung ka marikuan ako. Thank you, Shopee. Shopee, gipalit ka muna ako sa Shopee. Anyways, thank you, Delix Vlog. Thank you, this is Jigit Saranda, one and only Hit Suran. Mwah, mwah, mwah.